Kamusta na mga kalasa? Isang masarap na seafood dish ang ating gagawin sa araw na to. Kaya kung mahilig kayo sa seafood, lalong-lalo na yung masabaw, na rich and creamy pa, nako tiyak na magugustuhan nyo tong ating recipe. Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Banjo Merano. At para sa ating episode ngayong araw na to, susubukan natin gawin ang isang masarap na seafood dish ng Cavite na pinasikat ng isang popular na restaurant doon. At ito ang Mutya ng Cavite. Makikita ninyo yung kumpletong listahan ng mga sangkap sa description ng video. At yung kumpletong recipe naman, makikita nyo yung link papunta sa panlasangpinoy.com. Kaya ihanda nyo na lahat ng mga ingredients at kung ready na rin kayo, tara na, sabayan nyo na ako magluto. Nagpapakulo lang muna ako ng tubig. Sa oras na kumulo na yung tubig, ilalagay na natin dito yung alimasag. Ito nga pala yung lahat ng mga seafood na gagamitin natin. So iba't ibang klase yan. Papakuluan ko lang tong alimasag para makapag-extract pa tayo dito ng lasa. Malasang malasa kasi to. At ang kagandahan pa dito sa alimasag, pwede natin itong pakuluan ng matagal. Yung ibang mga seafood, mamaya na natin ito ilalagay. So ang gagawin ko dito, ipapakuluan ko lang yung alimasag ng mga 8 minuto. At kung medyo natutuyuan yung tubig, pwede pa natin itong dagdagan. So habang ginagawa natin ito, ipe-prepare ko na muna yung mga gulay. Ito munang carrot ang ating ayusin. Hihiwain lang natin ito. Hihiwain ko rin yung celery. Sibuyas. At ito naman yung bell pepper. Gagamit tayo ng 2 kulay. Isang green at isang pula. Ito, okay yung mga gulay natin. Itatabi ko lang muna dyan at iti-check ko na yung alimasag na pinapakuluan natin. Itong alimasag, pwede pa natin itong pakuluan ng hanggang 15 minutes kung talagang feeling niyo kailangan pa natin mag-extract ng flavor. So yan, naamoy ko na. At siguradong kumakapit na yung lasa ng alimasag dito sa tubig. So after 8 minutes, tatanggalin ko lang ito dito. Yan, itatabi ko lang muna to at ituloy na natin yung pagluluto. Para makatipid tayo sa hugasan, ginamit ko pa rin yung same na wok na pinaglutuan natin ng alimasag. Pinapainit ko lang yan. Ngayon naman, kailangan natin gumawa ng tinatawag na roux. So habang umiinit itong wok, maglalagay lang ako dito ng butter at tutunawin lang natin ito. Itong roux na ginagawa natin ang magpapalapot dito sa ating sabaw. So mapapansin niyo, once na matuno na yung butter, bumubula pa rin ito, no? So tuloy-tuloy pa rin yung pagbula. Ilalagay natin itong harina o yung all-purpose flour kapag medyo nag-reduce na yung bula. Ibig sabihin, ready na to. So ayan, kitang-kita nyo naman na nag-settle na yung bubbles at hindi na siya masyadong bumubula talaga. Ito na yung pagkakataon na ilagay natin yung harina. Ito na yung ating all-purpose flour. Lalahatin ko na. At hahaluin lang natin itong mabuti. So lulutuin ko lang ito ng mga 1 to 2 minutes. Habang hinahalo, syempre. At pagkatapos niya, ilalagay na natin yung evaporated milk. Pagkalagay ng gatas, makikita ninyo, lalapot na lalo itong mixture natin. So, natural lang yan. Ang importante, halu-haluin lang natin palagi. So, kung napansin ninyo na namumuo na yung mixture at medyo nahihirapan tayong maghalo, pwede kayong gumamit ng wire whisk. Para pag hinalo natin, mas madali na at mas mabilis. At ilalagay na rin natin dito yung broth ng alimasag. Ito yung pinakuluan natin kanina. So imagine ninyo, no? Yung lasa nandito na. Yung alimasag, mamaya natin ito lalagay. Kaya parang finifilter pa muna natin. At ito, nakikita nyo naman, di ba? Sa kakahalo natin mabuti, maganda na rin yung consistency nitong ating sabaw. Smooth na. Pero hindi pa makukompleto yan kasi may isasarap pa itong ating ginagawa. Kaya naman naglalagay ako dito ng Knorr Shrimp Cube.
Isang peraso lang ng Nor Shrimp Cube. Saktong-sakto na para pasarapin itong ating mutya ng Cavite. Yan, at ididiretso ko na to dito sa ating lutuan. Itutuloy ko lang muna ang paghalo. Ilalagay ko na yung mga gulay. Pero hindi lahat ng gulay Ilalagay ko muna yung sibuyas at yung carrot. Kunin na natin. Medyo mabigat tong sangkalang ko So ayan, sibuyas muna. Para syempre ma-extract din natin yung lasa ng sibuyas. At yung carrot. Actually yung celery, sabihin na rin natin. Yung carrot kasi medyo matagal maluto kaya inuuna ko to. Yung mga seafood kasi natin, puwera sa alimasag, mabibilis maluto lahat ng to. Kaya halos hinuhuli na natin. So hahaluin ko lang muna yung mixture. At iluluto ko lang ito hanggang sa maghiwalay-hiwalay na yung layers ng sibuyas. So ayan, nag-uumpisa na maghiwalay yung sibuyas sa isa't isa. Yung kanyang mga layers. So gagawin ko, ilalagay ko muna yung alimasag. At pagkatapos, ilalagay ko na rin yung mga seafood na nandito. Kagaya na lang ng tahong. Meron din tayo ditong fish fillet. So gumamit kayo ng kahit anong klaseng isda na available sa location ninyo. Yan, ang ganda ng tingnan. So itutuloy lang natin ang pagluto dito ng mga 2 hanggang 3 minuto. Tatakpan ko lang muna itong lutuan natin. Hahaluin ko lang muna. At ang bango na. Grabe. Ang ganda pa tingnan. Makulay na makulay. At speaking of kulay, ilalagay muna natin dito yung mga bell peppers para talagang tumingkad yung kulay ng dish natin. Para hindi lang yan masarap, nakakagana pang tingnan. So ito na yung ating red and green bell peppers. And pagsasabayin ko na. Ito yung hipon natin. At kung nanonood kayo ng mga videos natin na may kinalaman sa hipon, alam nyo naman na napaka-importante na ma-devein itong hipon. Ibig sabihin, tatanggalin natin yung bituka. Hinihiwa ka lang yung likod at sinusungkit ko yung bituka. Para talagang sigurado tayo na malinis yung kinakain natin. Yan. Hahaluin ko lang ito. Dahan-dahan lang yung paghalo Para lang sa ganun hindi masira yung isda, pati na rin yung ibang mga ingredients natin dito. Para buong-buo pa rin yung itsura. Para pag present natin mamaya, talagang magandang-maganda. Malalaman natin na yung hipon ay luto na kapag nag-umpisa na itong maging kulay orange. Nakatulad niyan. Yan, mukhang okay na rin yung mga gulay natin. Hininaan ko lang yung apoy at maglalagay lang ako dito ng seasoning. Salt and pepper lang. Ito naman yung ating ground black pepper. Okay na to. Hahaluin ko lang at once na mahalo na, ililipat ko lang ito sa isang serving bowl at iserve na natin. Tikman na natin to. Kukuha lang ako ng extra pa na sabaw. At syempre ng fish fillet pa. Yan, mas masarap kapag mas maraming isda. Okay. Tikman na natin. Una ko nung lasahan talaga yung linamnam ng sabaw. Napaka-rich and creamy. Tamang-tama lang yung pagkakaluto natin sa isda. At pagdating naman dito sa tahong, ito, check natin. Okay rin, mahilig ako sa tahong Yung nag-good way Mga kalalakihan kasi ngayon, hindi na nahihilig sa tahong. Malayo sa coastal area siguro. Ito kasing tahong,
Since laki ako sa Las Piñas, napakasagana nito. Dahil Cavite is katabi lang ng Las Piñas. Yan. Isa ito sa mga comfort food ko actually. Imagine niyo na lang napaka-rich, creamy at flavorful ng sabaw na to. At para hindi na kayo mag-imagine, subukan nyo tong ating recipe. Para naman matikman ninyo kung gaano talaga kasarap. At bago tayo magtapos, alam ko matagal na akong hindi nakakapag-greetings sa inyo. Kaya ngayon, greetings portion muna tayo. Okay, binabati ko si Mikey Havilona alias Panlasang Tisoy. Hello sa inyo, Ruth Bevilacqua, kay Leticia Kajadakug at kay Raiden Walden. Hello, Anthea Gonzalez, kay Mayor Cosaren, Jess Damerser, at kay Lansky Enosario TV. Hello rin sa'yo, Gregorio Regidor, kay Lee Vlogs, Jeremy Hunt, hello, kay Chloe Perez, kay Maria Lee, Samar Mua, King Alfred TV. Hello rin sa'yo, Mercy Dita Parafina Nustra, kay Madeline Taiko, Nashville Rivera Quinio, Jude Chua, Arlene Dizon. Hello, Jason Orania Villanueva, The World Cuisine. Hello rin sa'yo, Miko Rome, Joplins de la Cruz, Dapio Endapia. Hello, Galugad Wolf, Spinach Butter, Eve Gonzaga, at kay Madeline Espanto. Maraming salamat sa inyo sa laging pag-comment at sa panunod ng ating mga videos dito sa Panlasang Pinoy. Sana huwag kayong magsawa ha. Kung meron kayong mga katanungan, suggestion, feedback, o mga recipe request, mag-comment lang kayo. At kung nagustuhan nyo itong ating video, huwag nyo sanang kalimutang i-like at i-share ha. At magkita-kita pa tayo ulit sa ating susunod pang mga interesting at exciting na videos na talaga namang magbibigay ng sarap sa inyong mga kusina. Maraming salamat ulit mga kalasa at hanggang sa muli.